Yung seafood. Last na natin yung oras. 2:30 na. Gago, kinain ni Luna yung content. Putang ina, pumasok lang ako saglit para magpalit ng baterya. Gago. Buti yung isa hindi nagalaw. Tang ina. Gago. Gago, pati pala to kinain ni Luna, oh. Ayan, oh. Kitang-kita yung mga yapak, oh. Putang ina. Gago. Pumasok lang ako saglit sa opisina para magpalit ng baterya ng monitor. Ayan. Tapos pag dating ko dito sa kusina, ito, oh. Ayan. Kinain na ni Luna yung content. Ayan, no. May mga, ayan, no, mga yapak ni Luna yan, no. Buti yung isa hindi ginalaw. Mag-alas 5 na. Tutulog na siguro ako. Tangina. So panibagong araw na naman at palagay ko ako ay naka-move on na sa pagkain ni Luna sa ating content. Andito na nga uli si Ian para protektahan ako sa mga balak sumira sa aking mga plano. Hindi, ako rin kakain. Ikaw rin kakain. At least hihintay mo matapos. Uy. Di ba? Si Luna hindi. Kain na lang talaga eh. Hinintay naman niya matapos eh. Tapos lutuin. Ito pa natitikman. Pero yun nga, na ilang araw ko ring tinabi muna yung content na yun. Kala ko di ko na itutuloy. Pero, sayang eh. Sayang yung content eh. Pero, meron akong mga natutunan ng konti doon. Naisip ko, ang gara eh. Kasi, giniling ko lang siya eh. Alam mo yun, giniling ko lang. And ayoko naman nun. Ang gusto ko talagang gawin is, kaya ba talagang gumawa ng cordon bleu gamit ang iba't ibang protina? Alam mo yun, pwede ba natin siyang palamanan ng keso at ham, di ba? So, hindi ko rin na-achieve yung sinasabi kung i-maintain natin yung fibers ng karne. Kasi nga, pag baka, matigas yan. Hindi natin makukuha sa prito yan. Ganon din sa baboy. Yung sa isda naman, ang nangyari doon, kapag in-extract mo agad siya mula doon sa isda mismo, automatically, paste na siya. So, nag-isip ako ng mga kung ano-anong protina na pwedeng gawin and i-explore natin ngayon. Ngayon, gagawa na talaga tayo ng cordon bleu mula sa iba't ibang klaseng protina. Tara! So, bumili nga kami ng mga iba-ibang bagong karne para gamitin dito sa part 2 na experiment natin. So, eto siya. Eto siya. Sabi ko, yung sa isda, nadudurog siya pag paste. So, dito, meron kami dito ng tuna. Gusto ko sanang bumili ng slab. Kaso, wala akong mabili. Kaya eto na lang. Sashimi na lang pa. Sarap. Uy. Diba? Kasi, gusto kong ma-maintain yung, again, doon yung sinabi ko, yung structure ng isda. Kukuha rin ako ng konti nung buong mix natin, about 30% siguro. And yun yung ipandidikit ko. Tulad ng ginawa natin sa manok. Gano'n na gano'n, di ba? Kasi hindi naman kailangan palambutin ng tuna eh, di ba? Bumili ako dito ng baboy. Ang binili ko, pigi. Para wala masyadong collagen and fat. Ganon din ang nangyari dito gagawin pala natin dito sa baka. Nga lang, mali yung nabiling baka kasi nabili, kenchi ata, so may collagen siya. So pipiliin ko lang yung mga parts na wala. Yan, tulad niya, no? At least buhay yung fibers. Tapos again, pag didikit-dikitin natin siya, gamit yung giniling. Ito tatanggalin natin yung mga yan. So ang gagawin natin basically, dudurugin natin siya. Kasi ayan yung fibers niya. Alam mo yun? Ayan yung fibers niya. So ang kailangan na lang natin gawin, pare, is pag dikit-dikitin na lang sila. Diba? And gagawin din natin yun, dun sa pamamaraan ng nagpalagkit tayo ng giniling na karne, i-food processor natin. Pero feeling ko, ang ratio nito maiiba. Kung ang ratio natin sa giling at sa buo, sa hilaw, say yung sa manok and sa tuna ay 30-70, 70% buo, 30% malagkit or giling, dito, baka gawin kong 50-50. Hindi ko alam. Palagay ko lang. Hindi ako sure. Paano tayo magiging sure? Tatry natin. Hindi, try na natin. So ito na nga, una natin itatry yung teorya natin na yun sa tuna. Alisin ko lang muna itong mga toyo at wasabi na to kasi lahat yung gagamitin ko eh. Lagyan natin ng tansya-tansya na lang tayo. Yan. Lagyan na natin ng konting asin. Again, bukod sa timpla, para matulungan ng pagpapalagkit niya ang protein extraction. Paspas. Babae, paspas. Okay, so eto na nga yung inano natin. Giniling natin na tuna. Ito yung giniling natin. Lalagyan natin siya ng mas maraming buo. Uy. Yan.
Lalagyan natin ng konting-konti lang na asin ulit. Lalamutakin natin to tulad ng ginawa natin sa manok hanggang medyo lumagkit din siya ng konti. And alam mo yun, may nakalimutan ako. Kalimutan ko yung paminta. Okay. Halika na't lumamutak. Uy. Ayun oh. Medyo nadudurog din yung tuna na hindi giling, pero hindi siya pasty. Tulad nga nung ginawa natin sa manok, di ba? So, hopefully, kapag naluto to, naramdam mo pa rin yung pagiging tuna. Para tinan mo. Uy. Diba? Palagi ko mabubuo natin to eh. Ito na rin ang ating ham at cordon bleu at yung ham, isang piraso na lang. Oh. Isa lang yung kinain ko, ikaw naka-anim ka eh. Kapal mo. Maglalatag tayo dito ng karne. So, flat natin. Tapos yung ham natin na isang piraso na lang. I-roll natin yan. Uy. Yan. Tapos tulad nga nung ginawa natin, babarahan natin yan. Yan. Para lang sure na hindi tumagas yung keso. Okay, tapos sasara na natin to. Ayan. Yan na siya. Mukha naman siyang okay. So, i-ref namin to habang gagawin namin yung pork and beef pa. So, eto na nga tayo sa pork nga natin. Diba? Yan o. Ayan. Lagay lang natin yan dyan. Lalagyan natin ng asin. Tapos, ganoon din, gigilingin natin. Palalagkitin natin yan. Ba't yan? Nagigiling yung baboy. Lagkit check. Konti pa. Alam mo dito sa Asian Aid Food Courses, pwede mo ikabit yung ano mo dito. Pwede kang mag-upload ng mga sounds dito at sasabayan niya yung ano. Di ba, bare months na. Oo. So magpapasko na. Nag-upload ako ng kanta dito. Tama to Kay sigla ng gabi, ang lahat ay kay saya. Okay, malagkit na to. Goods na to. Eto na nga yung pinalagkit nating baboy. Parang ako lang. Eto na yung mga baboy natin na luto. Yan. Nahihibla na siya. At yun nga yung gusto natin mangyari dyan. Hindi na tayo maglalagay ng... magdadagdag tayo ng asin dito for the seasoning alone. Pero kanina, naglagay tayo ng asin dun sa isda, di ba? Kasi kailangan pa natin mapalagkit yung chunks. Eto hindi na kasi, luto na siya. Hindi na siya maglalagkit. Pero syempre, titimplahan pa rin natin yan. Meron tayo ditong salt. Tsaka tafa mints. Lamutakin na natin. Parang ngayon lang ako naka-encounter ng technique na pinaghahalo ang hilaw na karne sa luto na karne. Ewan ko. Ano to eh? Pwedeng malupit tong teknika to o pwedeng kabobohan. Alin man doon sa dalawang yun. Wow! Diba? Uy. Welcome to Dairy Queen. Welcome to Dairy Queen. Ilang kilo po? Ay, hindi maganda to. Tatapong ko to. Ba't ka mamaya ako? Hindi nga. Alam niyo na ang gagawin natin dito. Tatag kayo ng ganyan. Yan. Rolyo lang. Yan natin dyan. Kuha kayo ng konti dyan. Tapal nyo doon. So, ganun lang din uli. Kikendihin lang natin. Yan. So, palalamigin na lang natin to. Tapos, proceed tayo doon sa beef. Ba't nilalangaw yung lente mo? So, eto na nga yung susunod natin. Yung last natin, yung beef. Meron tayo ditong ground beef na natira namin. Tapos, meron ditong yan, yung mga buo-buong karne. Samahin na natin kasi ganun din naman yan. Mash. Giling. Ano? Hindi na matanggal. Okay na to. Hindi kasama yan, ha? Mahirpi pala man yan. O, ba't ang hina ng tawa mo? Hindi ba nakakatawa yun? Yan. Tignan mo to. Ito pinaka-nakakatawang joke. Asin. Grabe talaga sense of humor ko. Iba talaga. Oo. Asin. Diba? Nakakatawa talaga. Oh, pang matalino kasi yung joke. Diba? Matalino ka. Oo. Nagigets mo yun. Pepper. Diba? That's crazy. Ito na nga yung beef malagkit natin. So, maglalagay na tayo dito ng mga luto natin na beef yan. Hibla-hiblahin nyo lang. Asin. Diba? Ito pa, Pepper. Grabe. Iba talaga yung sense of humor ko. Okay, so yun, gagawin natin. Lalamutakin lang din natin. Tulad nung kanina pa natin ginagawa.
welcome to Dairy Queen. Hindi lang isa lang yun. Isa yun, pare. Tatlo yun. So, dapat, ano yun, bayad nila triple. So, eto nga ang karne natin. Pag may nakita kayong ganyan, hindi masarap yan, tanggalin natin yan. Tapon natin yan. Kumain mo? Gago, kita mo, tinapon ko. Kumain mo eh. Again, kesong nakarolyo. Uy. Make sure lang na sarado yung baba. Kasi pag nakabukas yung baba, tatagas yung keso. Diba? Pag may nakita kayong malaking hangin na ganyan, tasin nyo lang. Tapos candyhin nyo ulit. Pare, pare, palamigin na natin to. Tapos, wala, magluluto na tayo. Yun. Okay, tara. So, eto na nga yung mga karne natin. Medyo may katigasan na ng konti. Parang ulo mo. Oo. Okay, so ilagay natin sa flour. Tapos sa itlog na may konting tubig, pangulungin natin. Finally, di pala finally, next pala, sa breadcrumbs. Ayan. Tapos balik natin sa itlog, tulad ng ginawa natin sa cordon bleu, 3 coating din to. Okay. And last one. Oh, okay. So, siguro hindi na namin isushoot yung dalawa pa namin gagawin. Kasi paulit-ulit na lang siya. Diba? Ayoko mahirapan si Jerome, tsaka ayoko aksayahin yung oras niya. Para makakain na rin. Para makakain na rin. Ganun ba yun? Babawasan na agad yan pagkaluto. Ah, ganun. Ayan. 3 coats, pare. Pakita mo. So, gawin na natin yun, pare. Iba. So, eto na nga ang ating mga cordon bleu. Mystery cordon bleu na siya ngayon kasi hindi ko na alam kung nasan-nasan siya. Ayan, oh. Halo-halo na yun. Balot na yun. So, mamaya, magugulat na lang tayo. Surprise. Surprise na lang uli. So, isasalang natin siya. Magsisimula tayo sa mahinang apoy. Kasi makapal to, kailangan natin lutuin to. Kailangan ng total cooking time natin siguro dito, at least 8 minutes, di ba? So, dahan-dahan natin ilagay. Papagulungin natin papunta ron. Yan. Napatulak mo yan. Yan, social distance yan. Ngayon, ayoko sila itulak. Dito na tayo. Dahan-dahan na lang. Huwag nyo munang gagalawin yan for siguro kahit 30 seconds, 1 minute, para lang mag-solidify na yung labas. Diba? Kasi baka ma-deform pa eh, di ba? Ayaw natin nun. Di okay yun, di maganda yun. Tandaan nyo. Oo. So, wait lang natin. Ba't ang ngiti ka, boss? May naalala lang ako. Yung kulay niya, tama naman. Diba? Palagay mo. Ayan o. Oo. Medyo may ayan o. Medyo may fountain doon. Kasi nabutas siya. Dahil syempre, kailangan ng paglalabasan ng steam. Ayan o. Tulad doon sa manok natin. Di ba yung sa manok natin, ano yun? Nag-crack. Yun din yun. Kailangan ng paglalabasan ng steam. Di ba? So, ganun yun din yung nangyari dito. Na-excite ako, gagi. Ganda. Tangina. Tara na nga. Tikman na natin to. So, ito na yung mga cordon bleu natin, pare. Diba? Mystery cordon bleu number 1. So, hihiwain na natin to sa kakaibang posisyon. Dito tayo sa bandang to humiwa. Kasi nakarang humiwa ako dito, puro karne. Walang keso lumabas kasi, ano siya eh. Di ba tinapalan nga natin? Banda dito tayo humiwa ng konti, pare. Uy. The sound. Uy. The sound of music. Uy. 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 Let us see Let us see what is behind cordon bleu number 1. Ito ang ating pork, pare. Mr. Pogi number 2. Mr. Cordon Bleu number 2. Uy. Uy. Okay. Uy. Yung tuna. Siyempre, ito. Alam na natin yan. Ito yung beef. Tinan mo to. Tinan mo tong kupal na to. Tinan mo to. Tinan mo to. Alam na alam talaga, no? Alam na alam talaga, no? Nakaisa ka na eh. Pare, bakit ganun? Bakit putito? Ito yung beef, pare. Ito yung beef pala. Yan yung beef. Ito siguro yung pork. Ito siguro yung tuna. Oo, ito yung tuna. Ang bobobo natin. Taste test na lang. Oo, tikman na nga lang natin yan. So, eto na nga tayo. Finally, titikman na natin ang ating mga iba-ibang protina na cordon bleu. Na Jojo Club. Anak ng tokwa, oh. Akin na yan. Yan! So, kung ang tanong nabuo ba siya? Yes, nabuo siya. Pero may gusto sumira sa mga plano natin. Ito siya. Ito siya. Ito siya. Alis! Alis! Mamaya na! Mamaya na! Yan, di ba? So, nabuo siya, oo. Pero okay ba siya? Ano?
Ano? Ha? Surprisingly, okay siya. Okay. Okay siya. Ramdam na ramdam mo yung hibla. Para talaga siyang buong karne, alam mo yon. Hindi siya lasang nuggets, hindi siya lasang process. Ramdam mo talaga yung pagkakarne niya talaga. Pero, kung gagawin ko to next time, since meron na rin naman tayong chance sa timplahan siya kasi durog-durog nga siya, timplahan natin na mas maayos. Dagdagan natin ng para sa akin garlic powder. Garlic powder. Tapos tingin ko, babawasan ko rin ng konti yung shredded na karne, dadagdagan ko nung paste. So kung ang tanong, pwede tayong gumawa ng cordon bleu sa pork? Pwede. Ngayon, next tayo dito sa isa. This is tuna. Uy. Ano naman siya ding cordon bleu, di ba? And again, buo siya, di ba? Hindi siya nagkakadurog-durog masyado. Hindi ko alam kung parang nabibitin ako sa lasa ng tuna. Hindi ko alam kung bakit eh. Hindi siya lasang dilatang tuna, mas malinis yung lasa niya. Parang ang dating ngayon iniisip ko, sasabihin ko sana parang siyang chicken breast. Ang cordon bleu naman talaga ay chicken breast lang din na, nilagyan lang ng keso at ham. So kung pareha sila halos, ibig sabihin pwede. Oo. Diba? Alam mo yun? Ito tayo sa last pare. Yung ating beef. Dito medyo alanganin ako dito. Bakit? Kasi nawarak yung hiniwa natin kanina eh. Alam mo yun? Hindi siya masyadong buo. Tulad nung nung iba natin. Medyo loose siya ng konti oh. Tikman na rin natin to, bro. Okay naman siya. Alam mo yun? Para siyang, ramdam mo yung fibers ng karne. Diba? Pero hindi siya lumagkit ng maayos eh. Alam mo yun? Hindi ko tuloy alam kung paano natin gagawin. Siguro pwede tayo magdagdag ng starch. Alam mo yun? Para mas mapabuo siya. Okay siya. Okay siya. So kung ang tatanungin natin, pwede ba tayong gumawa ng cordon bleu? Technically sa gamit ng ibang protina. Napatunayan natin dito sa mga to na pwede naman, di ba? Tapos yung mga dipping sauce niya, kaya hindi na rin ako gumawa ng dipping sauce kasi ipaparis nyo yun doon sa karneng pag-aanuhan nyo, gagamitin nyo, di ba? So, kayo na bahala doon kung ano gusto nyo, mag-sweet chili kayo, di ba? Mag-honey mustard kayo. Tartar sauce. Tartar sauce, wala nga ang sabi ni Ian. Pwede yun, kahit ano. So, I suggest try nyo ito sa bahay, mag-explore kayo ng kung ano-anong klaseng karne na pwede. Di ba? Kasi, ito matagumpay ito eh. Try nyo rin yung paglalagay ng konting-konting starch, baka gumana siya. Konting-konti lang para lang mas mabuo siya. No, so, tapos na tayo. Nairaos yung content. Di ba? Tawagin mo si Regine, patikim natin. Ano yan? Hulaan mo kung ano yan. Oo, hulaan mo kung ano to. Ang unang napili. Eh. Hindi siya chicken eh. Hindi nga, ano nga yan? Pork? Tuna yan. Tuna, ito, try mo isa. Wala bang choices? Anong choice? Titigba mo lahat. Wala yan, Dok. Ano to? Ano yan, Dok? Ano yan? Isda rin. Pork yan! Ito. Ayoko na, wala na ako na itama eh. Yan, maitatama mo yan. Beef. Beef? Champurado yan.